Yan guys. Dahil masama ang ano ko guys ito. Ilalaga ko yung lemon at luya. Ito lemon, lagi sa takore. Tapos ito naman luya. Yan. Gawin ko siyang lemon at ginger tea. Ayan. Yan. Tinang tubig. Yan. Takpan at ilagay isasalang. Ang ating takore. Magpapakulo na tayo. Ito yung laman. Ayan. Luya at saka lemon. Pakuluan natin para iinumin ni Babe Antique Official guys. Kasi ako may ubo, may sipon, may lagnat. Yan ang aking water. Guys, kumula na siya. Patayin natin yung ating kalan. At ibubuhos natin sa ating baso ang ating ginger lemon tea. O, diba? Ito na guys, ang ating ginger lemon tea. O, iinumin na to ni Babe Antique Official guys. Pampatanggal ng ubo, sipon, lagnat. Ayan. Ayan guys, ang aking lemon ginger tea. Sarap, mainit, maanghang na maasim. Yan, ito lang guys. Maraming salamat sa panonood. Ito lang ang gamot ni Babe Antique Official sa ubol, sipon at lagnat. Ginger lemon tea. Bye!